Good morning. Right, so good morning sa inyong lahat mga tropa. Ayan, so muli tayo nagbabalik. At nandito na tayo sa may ating cording area. At lulubot-lubot lang tayo dahil ilang araw na umulan dito sa amin mga tropa, no? Kaya lulubot-lubot lang tayo sa mga nokis natin. At tamang-tama, papakilala ko sa inyo yung mga linyada ko dito mga tropa. Kasi may nagtatanong sa akin mga tropa, no, na ano raw ba yung linyada ng manok ko at magkano raw yung mga presyo ng mga nokis ko. Ayan. So sakto may mga pwede na tayong i-release dito. Papakilala ko muna yung linyada ko mga tropa, tapos sasabihin ko yung mga presyo. Ayan. So dito tayo magsisimula sa ating gold. Yan. So ang lahi pala nito mga tropa is Oromok Gold to mga tropa. Yan. So ito yung madalas kong ginagamit na broodcock. Yan yung yan yung talaga yung pinapalahi ko talaga, pinaparami ko. Yan. Oromok Gold, pero na-infuse na siya ng round head. So Boston Gold siya mga tropa. So ito galing pala sa pinsan ko mga tropa. Tapos yung kapatid nito nandun sa kanya. Bali dalawa na lang kaming mayroon nito. Ayan. Dito sa amin dalawa na lang kaming mayroon yan. Kaya hindi ko talaga to i-let go mga tropa. So ito talaga yung gusto kong i-develop. Ayan. So, Boston Gold. Ayan, Boston Gold mga tropa. Tapos ito naman yung ating McRae. Bali two-way cross to. Two-way cross. Yung tatay na ito Tornado Hatch ng Mount Banahaw. Tapos naka-cross siya sa McRae, pure McRae, kaya two-way cross pa siya. Two-way cross. Tapos ito naman yung ating sweater mga tropa. Yan yung sweater natin, pure sweater. Wala pa tong hindi pa to na cross. Pure na street bred na sweater mga tropa. So ito yung isang McRae pa natin, no? McRae pa yun. Ito yung McRae natin. Ito yun, McRae pa yun. So yung polish natin na yun, bali yung pinsan ng Boston Gold natin is ito. Ayan. Boston Gold din siya mga tropa. Boston Gold din. Tapos madako tayo dito. Kabila dito sa mga stag natin. Ito naman mga tropa yung Boston Grey natin. Ayan. Bali ito kasi three-way cross na to mga tropa. Kasi ito gray yung nanay mga tropa, pure na gray Tapos naka cross siya dun sa may Boston Gold natin. Ayan yun yung tatay nito. So yan yung mga linyado ko mga tropa. Tapos meron din tayong Golden Boy. Ayan, Golden Boy. Bali yung tatay nito is Golden Boy, tapos yung nanay niya is Golden Boy. Pero yung tatay niya kasi binalik na natin sa tito ko. Tapos yung nanay niya, yun yung nandyan. So back to mother na lang gagawin natin dyan. Ayan mga tropa na. Tapos yun, Boston Grey, kapatid din nito. Ayan, kapatid niyan, Boston Grey. Ayan. Tapos mayroon din tayo dun yung mga pasisi natin, Boston Hatch. Tapos mayroon din tayo dun na Boston Gold. Ano ba yung panon? Boston Gold din. Andun. Yung 3 months natin Boston Gold. Yun yung tatay. Yun yung tatay. Tapos mayroon din tayo dun yung 2 months. Yun din yung tatay, Boston Hatch. So yung mga nandito ko sa mga tropa, yun na yung
kukross ko. Yan. Bali naka-cross kasi tomato, pero yung pure natin nandito. Yung pure na sweater natin hindi pa natin nagagamit kasi ginamit ko pa yung kanyang paa. Pero isasalang natin din siya dun sa may 5K sweater natin, saka yung pure na sweater na pulot na nakuha ko dun kay Brian. Yan yung breeder dito, yung malakihang breeder na dito matropa. Yan, so yun. Tapos yung presyo, yan, yung presyo, pero yung presyo natin is malalaman nyo na lang pag pag i-chat nyo ako mga tropa. Yan, chat nyo na lang ako. Pero yung ko na lang mga tropa, ito 7 months pataas. Yan, 7 months pataas. Ang presyo ko dyan mga tropa is 4.5 mga tropa. Yan, 4.5. So yun lang, yun na yung presyo natin ng mga manok natin, 4.5 yung 7 months pataas. Kung anong tawag doon, kung nagkukon ko ng discount, may discount naman tayo, wala namang problema doon. Lalo na sa mga gustong mamasyal dito, kung gusto nyong makakuha ng mga nurses natin, walang problema kasi pag walk-in mas may discount sila kasi yung pamasahe pa nila, yung gasolina nila, kung nakamotor sila ganyan. Basta yung mga nag-walk-in na pumapasyal dito, kung gusto nyo makakuha ng nukis natin, may discount pa yan mga tropa. So may mga i-release na rin pala tayo ito. Yan, tapos yung mga macrae natin, bali ilan lang to, kukunti lang tong nukis natin na pwede natin i-release kasi hindi pa tayo masyadong makapagparami. Gawa ka nung last year kasi sinubukan ko muna, nagsubok muna ako. Kasi siyempre first time ko lang din mag-alaga ng manok, pero okay naman yung kinalabasan mga tropa. At magaganda yung mga nukis na napalabas natin, na mostly naka-infuse sa Boston Gold natin. Yan. Tapos naka-infuse sa sweater, ayun. Kasi may ginagawa kasi ako sa mga nukis ko mga tropa, pero hindi ko pa kasi na masyadong nabuo. Pero yung Boston Gold natin, Boston Gold to hatch and Boston Gold tapos hatch yung nanay, ayun, okay na yun. 3-way cross yun. Yan, 3-way cross na yun. So yun talagang, yun na talaga yung magiging linyada yung mga tropa, Boston hatch. Ayan. So yun lang yung about sa presyo ng mga nukis natin, at saka kung ano yung linyada ko dito sa manukan ko. Gawa nga nung may nagtatanong kasi sa atin, may nagtatanong dito sa YouTube natin kung ano ba yung mga linyada ko, ano ba yung mga presyo, ganyan. Tapos may nagtatanong din sa atin yung 3 months, ayan. So yung 3 months natin 2K siya mga tropa. So 2K yung bigayan ko. Pero pag mag-walk-in kayo, siyempre may kunting discount pa yan. Kasi ang mahal na rin kasi ng patuka mga tropa. Kung kukuntahan mo, ang mahal na rin ng patuka. Yun. At naka-ready na rin pala itong mga patuka natin mga tropa, no? Ready na yung patuka natin. Patukaan pala yan. So maglalagay muna tayo ng patuka sa mga nukis natin. So magbibigay rin pala tayo ng vitamins sa mga nukis natin. Ayan. So kailangan natin hindi pabayaan yung mga nukis natin, lalo kung ganito yung panahon. Kasi yung panahon natin ngayon is ayan o, makulimlim. Laging ganyan mga tropa, laging maulan dito sa amin. Kaya kailangan natin ng maintenance talaga. Kung dati ginagawa natin 3 times a week yung pagbabitamins natin sa mga nukis natin, no? So ngayon gagawin natin is everyday na mga tropa. Araw-araw ko nang bibigyan ng vitamins ng mga nukis natin, para sa ganun hindi sila magkasakit. Kasi nakalagay naman dito, okay lang naman everyday. Ano?
Ayan o, 1 cuplet daily. Ayan, 1 cuplet daily. Kaya walang magiging problema yan sa mga nuggets natin. Ayan mga tropa na. So yun. At mamaya magbibigay na rin tayo ng patuka. So pinasilip ko lang sa inyo mga tropa yung mga nuggets natin, no? Ayan, so pasilip muna natin yung mga nasa range natin mga tropa, yung mga 3 months natin. Kaso parang nandun pa yata sila sa kulungan, hindi ko pa sila na palabas. So tignan muna natin yung ating mga pasisiw. So tignan muna natin. Ito pala yung aking Boston Hatch na 2 months old. 2 months old mga tropa, ayan siya 2 months old. Yan yung aking Boston Hatch mga tropa. So yan mga tropa, kuno ko na lang yan. Street breeding na lang gagawin ko dyan. Street breeding para hindi na mahaluan ng ibang linyada. So yan na yun mga tropa. So back to mother na lang natin. Tapos back to father, ganun na lang. Tapos yung magiging anak naman yun na street breeding na yun. Yan, so ito yung mga kon natin mga Boston Hatch pa natin. Yung Boston Hatch. Bali 3-way cross na itong mga to. Tapos yung mga Boston Gold natin mga tropa, yun talaga yung 2-way cross pa lang naman yan. Boston Gold natin. So yan yung mga dinedevelop ko mga tropa, yung mga Boston Gold ko na yan lapitan natin yung mga Boston Gold natin. Tapos ito rin pala yung mga binigay sa atin ni Bayaw. Ayan, Moonwalker. Ayan, may binigay sa atin si Bayaw na mga pullets, Moonwalker. Mga Moonwalker to. Tapos ito yung McRae natin, tingnan nyo, sobrang baba niya. Nababa siya. Kasi pure pa lang to mga tropa. Kaya ganyan. I-develop natin yan. Kasi pag pure kasi mga tropa, mabababa siya. Hindi sila matatangkad, kaya kailangan mo pang i-develop. Yun ang ginagawa natin, nagde-develop pa tayo. So papasilip ko lang yung ating mga gold mga tropa, no? Ayan. Ito yung mga gold natin, ayan mga Ormoc gold natin, Boston Gold. Pero may lumabas mga tropa. So may lumabas na throwback. Ayan dark side. Ito yung dark side ng Boston Gold natin. Siguro dahil sa lahi niyang Boston kaya nagkaroon ng ganyan. Bali tatlo lang ito mga to. Ito yung isang Boston Gold natin mga tropa. Ganda ganda ng sukat yan. So sila yung mga dinedevelop ko mga tropa. Pero yung mga Boston Hatch, yun na yung perfect na perfect na breed nun. Hindi na natin yun babaguhin. Wala na tayong dadagdag dun. Tapos itong mga Boston Gold mga tropa, dinedevelop ko pa. Kasi para mas maganda kasi kung may dagdag pa tayo. So papasukan pa natin sa ng hatch natin. Yung hatch natin mga tropa na polish nandito. Ito. Pure hatch natin yan mga tropa. Ayan siya. Pure na hatch yan. Ang lahi pala ng mga tropa is Maclean Hatch. Pure na Maclean Hatch yan. Yun. So yun lang yung mga linyada dito sa manukan natin. Ay shoutout nga pala kay Ate Lenny. Ayan, kung gusto mong bumili ng daing, ayan ang dami kaso dyan na yung ulan ulan na naman. Ay so yun lang yung vlog natin mga tropa. At syempre magbibigay tayo ng patuka. Pero hindi ko na yun papakita mga tropa. Pinasilip ko lang yung mga
linyada natin dito sa manukan natin, no? Para sa ganun eh, pag gusto nyo punta dito, hindi na kayo malito sa mga linyada natin. At yung location pala natin, nga pala yung location natin mga tropa. Ang location pala natin is Carut Anda, Pangasinan. Ayan, Carut Anda, Pangasinan. So, nasa dulong bahagi kami ng Carut ng Anda mga tropa. Pero kung nandito na kayo sa bayan, magtatanong lang kayo kung saan yung Carut, ituturo naman nila yon. Tapos kung nasa Carut na kayo, tanongin niyo lang yung pangalan ko mga tropa. Alam na nila yon. Alam na nila yung dito. Basta sabihin nyo, Marimpay mga tropa, Sitio Marimpay, Carut Anda, Pangasinan. Ayan. Yun yung exact na location natin. Yun, so yun lang mga tropa yung vlog natin. At maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood. Yan. So yun, kita nyo naman yung malinyada natin mga tropa na. Ganda. Ayan. So see you po sa next na vlog natin mga tropa, and God bless po.